Lakas ng ulan mga lalab, lakas ng ulan. Lakas ng ulan mga lalab, lakas ng ulan. Lakas ng ulan mga lalas, malakas ang ulan. Ang lakas po ng ulan mga lalabs, ang lakas. Ulan mga lalas, malakas ang ulan.
Hakila Labs. I don't have connection. Because here is, they have a rain, go away. There's a rain here. Naikot. Wala na naman ang connection. Wala na talaga itong pag-asa. Aileen Lalab, Miguel Lab, shout out. Nasa Pinas ka na. Nasa Pinas na ako, Lalabs. Ang ano nga ng connection dito, nakakainis. Putol-putol yung connection. Kaya nag-take 2 na ako. 30 minutes pa lang kanina yung live ko. Namatay. Nasa Pinas na ako, Lalabs. Namatay na naman, oy, kainis. Nag-viral yung in-upload kong mga music non-copyright. Wow, galing. Ilan na yung views? Sana all. Sana all nag-viral. It 50k, 60k ang views. Hala, ang bilis. Ano ba yun? Sa account mo rin yun? Sa Aileen Sweet Vlogger yun? O another account? Ayan yung connection dito. Nagluloko yung isa kong pinapangisda sa'yo dati, si Lingel Mix Channel. Wow, sana all viral. Kinabamba Miguel Lab, shout out. Kaya ano siya, kaya siya namuni agad dahil nag-viral. Why siya, di ba? Ang galing. Sana all. Tamsak host. Sana all. Panoy Vlog TV ay nagba ng bahay. My Choice Channel. Congrats sa'yo, idol. Congrats, Lalas. Wala ako kahirap-hirap sa banana. Kusang nataas. Ang galing pala nun. Saan galing yung ano? Ginawa mo yun?
Yung no copyright. Nakakainis, wala na naman ang connection. Ayan, ang hirap ng connection dito sa probinsya, mga lalabs. Wala ako kahirap-hirap sa banana, kusang tumaas. Naka 1K na siya. Magkano kinita ng mga viral videos? Magkano daw kinita mo, lalabs? Ayan yung internet dito, nakakainis. Ay, nako. Nakakaasar. Nag-TikTok na kaya ako? O ako lang nag-edit? Maganda siguro yung lalabs, kaya nag-viral. Nagustuhan ng mga tao. Saan na yun? Patingin nga. Gusto pala ng mga tao yun. Swerte naman talagang para sa'yo yun. Ayan, tingin mo, nag-ikot-ikot na naman yung ano ko. Nag-ikot-ikot na naman. Nag-TikTok na ako eh. Naka 1 hour. Wala pa nga akong 1 hour. Di ko akalain mag-viral lahat. Ayan, kaasar. Nakakawalang gana pag ganito yung live. Ngayon pa lang ako may verify ng ID ko kay Lolo. Ayan. Panood din. Ayan. Panoorin nga natin yan. Ano, Island Sweet Vlogger. Nakakainis tong ano, yung umuulan. Tapos tingnan nyo, nawawalan yung connection. Nag-TikTok na ako. New upload pala from My Choice channel. Okay naman dito, host. Okay naman, lalas, mainit. Kaso lang, hintayin mo yung connection ko. Panay ikot. Nakakainis. Padikit please from Eva. Panood nga, panood. From Kinubambam. Ayan yung connection. Panood, Aileen. Patingin nga natin, patingin. Oo nga, nag 67K, 10 days ago lang. Galing naman. Panoorin nga natin. Hindi ko pinapangisda kasi kusang tumataas ang banana. Nag 1.6. Malakas man connection mo, madam. Kanya namatay man. Ayan, pinapasan ko. Di ba ako dito makapiright, Aileen? Di ba ako makapiright nun? Pinasound ko. Pwede bang ipasound to Aileen? Aileen, pwede itong pa-sound. Wala kasi akong music, oh. Kanina namatay, Kino. Pwede ko ba itong ipa-music ngayon, lalabs? Aileen? Hindi ako makapiright. Kasi galing na to sa'yo, eh, no? Kanina kasi, Kino, umulan. Umulan kanina. Nice. Umulan kanina. Nice. Umulan kanina. Karamihan music ko upload viral. Wow, sana all. Puro ba to music yung upload mo dito? Puro kasi music. Mute mo na lang pag may copyright, host. Ayan, pag music ko to, nakakainis. I-mute ko na lang, kaliwali, oh. May kasama pang hanginin. Ano yon, electric fan. Walang CPR yan. Ayan, piniplay ko siya. Yan ko nga to, screenshot. Para alam ko ba. I-mute na lang mamaya pag copyright. See, yung aking connection nakakabuisit. Agoy-agoy.
Iwan, puro na lang to ganito. Alam nyo, kanina nag-live naman akong umaga. Nawalan ng kuryente. Nag-shutdown. Kahapon walang internet. Ngayon naman nawalan ng connection dahil umuulan. Kaasar lang. Agoy-agoy. Oh, pwede yan, no copyright. Ayan, naka-play siya, Aileen. Ayan, mawawalan ka talaga ng viewers pag ganito yung internet mo, panay ikot. Kainis. Pag na-copyright, di wow. Kasi pangit pag walang music. Aileen Sweet Vlogger. Ayan, naka-play Aileen, oh. Yung mo. Siguro may niyan, may nagsi-search tapos piniplay lang yan ng continue Aileen. Kaya tuloy-tuloy yung views. Di ba? Ayan, no copyright. Bala na pag na-copyright, i-mute na lang. Kasi wala ko music eh. Ayan, sige, pasilip na. Ayan, padikit, please, padikit. Pinapasound ko lang yan. Ayan, padikit please from Eva. Pangit kanina, take to tuloy. Nawala tuloy yung mga tao kanina. Hindi Madam Ara, nasa bahay mo ako. Elos is sleeping with me. Ayan, 1 million si Madam Ara lang ata nandito. Pag ganito yung internet talagang iwan ko na lang. So darating. Thank you very much, host. Ayan, thank you very much din po, madam. Ayan, uulan na naman ay. Grabe talaga, oy. Ay, nako. Natrabaho nga tayo ng marangal, panay ikot-ikot man. Ang cute naman ni Ilos, oh. Di ba parang pag ganito yung connection mo, yung bigla na lang napuputol? Katulad kanina, nag-live ako ng 6:00. Inabot ng 3 hours siguro. Ala. Bigla na lang namatay. Ang dami-daming tao kaya kanina. Bigla ko na lang nilayasan na walang paalam. Ay, nako. Kung ganito talaga yung live mo, iwan ko na lang. I-shutdown na lang to ni Lolo Kusa. Ayan, Madam Ara, pinanood ko yung video mo kay Ilos. Ay, nako.
Mahal kong ganito ay pakinggan mo. Ganit mahina signal mo. Yun nga, Madam Ara. Nanggigigil ako. Ang hina ng signal. Hindi clear. Oh my gosh. Yan ako. Ano ba wifi mo? Ano to? PLDT. PLDT na laging walang koneksyon. Kakapakabit ko lang to nitong madam. 2 days pa lang to eh. 2 days pa lang. Ganito na. Ipa-cancel. Naglabas na ako ng pera. 12K kaya ang binayaran ko. 12K cash. Pa-install lang nitong internet. Tapos ganito lang. Iwan. Umuulan kasi. Ikot. Ano daw to? PLDT. May sarili kaming tower sa likod. Wala mo natang globe dito. Kasi nga may sayang. Wala na, napalagay ko na.